One of the most important industries in the world is mining. It is the source of the components for the everyday tools that we utilize, from dining silverwares, jewelries, medicines, the cars, buses, trains, to the gold and many other metals that comprise the chips that run our smartphones and computers. The product of mining is almost anything that is man-made, which we have around us, that make our lives easier and productive. The society we live in would not prosper and develop without it. Yet, mining in society can be put as both a blessing and a curse. Just last year, in the midst of the rainy season in the country, tragic landslides happened, particularly in Naga, Cebu, where it claimed 78 fatalities, and in Itogon, Benguet, with 75 total confirmed deaths. One thing that the residents in the area blame for the tragedy is the extractive industries present in the respective locations where it occurred. The mining industry may have never been seen to have a good impact to our environment due to its physical appearance, and more often than not, it is blamed for the occurrence of a natural calamity such as landslides at an area nearby where a project is operating. This perception is worsened by rampant spread of disinformation and misinformation, particularly in social media and on one-sided reporting in some major news outlets. There are companies that mine irresponsibly. Their projects bear the image of what most people think about mining. But what about those who mine the way it's supposed to be done? What do they look like? This documentary will show you how mining is done in the Philippines, the laws, and its benefits. We will show you how mining and environmental sustainability can go together through the final mine rehabilitation by an interview with an expert from the Mines and Geosciences Bureau. Dito sa ating batas ng Philippine Mining Act, so nandito yung mga environmental protection and enhancement measures. Sa final rehabilitation, kailangan yung buong area na ngayon ang consider natin. Tayo lang yung may ganitong klaseng batas na na talaga may pagpapahalaga sa environment at saka sa social. But before that, the team went out to ask random persons with regards on their opinion on mining. Ano po yung pumapasok sa isip niyo tungkol sa mining? Actually, pag sinabing mining, the first thing that came to my mind is extraction of natural resources. Mining, ayun po yung kumukuha ng gold, yung silver po. Yun po. Sa tingin niyo po ba nakakabuti po siya para sa kapaligiran natin? Para sa akin hindi. Parang napipinsala yung mga natin, yung kapaligiran ba na parang nagkakaroon ng lason kagaya ng sa mga puno, mga halaman ganyan. Hindi maganda. Sinisira ng kalikasan natin. Imbis na mayroon tayong pangkabuhayan, sinisira ng mga mining. Dahil sa mga chemical na ginagamit nila. Saka yung iba, sinisira nila yung mga kahoy, yung mga natin. Kaya tuloy nagkakaroon ng mga baha, landslide. Yan yung mga hindi maganda sa mining. Para sa akin, ang pagmimina po ay talagang bawal yun dahil makakasira yun sa kalikasan. Tulad sa ating kabundukan niya. Isa yun sa nagbibigay ng trahedya tulad ng mga landslide. Sa tingin niyo po ba nakakasama po siya sa environment natin? For me po, opo, kasi yung natural po na environment natin nasisira para lang po para sa atin. Hindi naman. Kaya nga lang, makikita na pangit. Hindi naman ito nakakasira, hindi lang. Medyo may kapintasan na ko. For me, I really hate mining. Pag in-extract mo isang bagay, laging merong residue or waste. And then yung waste na yun,
yung nagkukos ng pagkasira ng ating kalikasan. Yung ating mga natural resources, for me let them stay kung nasaan na lang sila. Pero may lang naman natural resources na talagang kailangan natin. Like yung steel saka iron. Kasi hindi tayo makakapag-construct ng mga ganitong structure kung hindi natin i-utilize yung mga ganong resources. Pero mayroong iba, tulad ng gold, ng silver, na for luxury lang naman, na hindi na kailangan siguro pang extract. Kasi yun talaga yung mga major na hinahanap ngayon ng mga miners. Undoubtedly, the word mining is notorious for having negative effects on the environment, as per how persons outside the field of mining and geology pertains to the industry. The Mines and Geosciences Bureau is the leading government agency under the supervision of the Department of Environment and Natural Resources, tasked to manage the mining activities, specifically the conservation, management, development, and proper use of the country's mineral resources. The team interviewed Mr. Teodorico L. Marquez Jr., a senior science research specialist of the MGB's Mine Safety, Environment, and Social Development Division, and the forester. Their department spearheads the implementation of the final mine rehabilitation and decommissioning plan of mining companies once their projects reached full maturity. Sa akong forester dito sa Mines and Geosciences Bureau, kung saan under ako ng Mine Safety, Environment, and Social Development Division. So doon pa lang sa pangalan ng division namin, makikita na yung mga iba't ibang components. May component ng Mine Safety, may Environment, and the Social Development Division. So mining, it is a temporary land use. So ibig sabihin, ang isang minahan pwedeng located sa isang forest land, pwede rin maging located sa isang alienable or disposable area. Or pwede siyang located din sa isang mineral land talaga na designated na land use. It involves una, yung exploration, meron tayong development, and then meron tayong under operating or yung commercial production, and the final rehabilitation. So doon umiikot yung pinaka-basic operation ng mining dito sa Philippines. Okay, ang Philippine Mining Law is tinatawag natin itong Republic Act 7942 or the Philippine Mining Act of 1995. And it is being guided by its implementing rules and regulations as stated dun sa ating tinatawag na DNR Administrative Order 2010-21. Nire-recognize ito ng mga ASEAN countries na kung kasi parang tayo lang yung may ganitong klaseng batas na na may talaga may pagpapahalaga sa environment at saka sa social. So nandito lahat ng mga ano yung mga requirements na kailangan bago magsimula yung pagmimina, and then sino-sino yung mga pwedeng mag-apply, and then nandito rin naka-stipulate kung ano-ano na yung mga gagawin nila during the exploration, during the development stage, the operation, and the final rehab. So alam natin, pagmimina, target dito is more on economic, and then nandito yung mga environmental protection and enhancement measures na kailangan o kumbaga obligado ang mga bawat minahan na sundin ito. And then dun sa environmental protection, so nandito yung mga batas natin na sinasabi na ano yung dapat gawin ng minahan. Sinasabi ko kanina during the exploration, during the operation stage, kung ano yung mga requirements. For example, nandito yung mga environmental protection and enhancement program na ginagamit during the operating stage. Sa batas, meron tayong 25 years na mine life. So pag na-reach nila yung mine life, including na dito yung exploration, kasama na rin dito yung development, tsaka yung operation period. Pag na-reach yung mine life, i-implement nila ngayon yung final mine rehab. So at the same time, sa may environment tayo, and then nandito rin naman yung para sa mga kapakanan ng ating mga communities. So yung mga batas na yan, kung ano-ano yung mga projects na involved para dun sa development or the social development ng mga communities na to,
ay nakastipulate din. Dito, na-ensure natin na ang pagmimina, hindi lang pala siya economic, kailangan din pala nating tugunan kung ano yung mga environmental and the social development. In terms sa mga benefits sa Mapúa sa mining, unang-una syempre economic contribution. Nakaka-attract tayo ng mga investors na pwedeng magpuhunan dito para magkaroon ng mga mining activities. So ibig sabihin, kapag meron ng pagmimina, mag-a-attract na yan ng mga direct and indirect jobs. So direct jobs para sa mga directly involved na mga experts sa mining. So ito ay nag-provide ng opportunity para sa mga mining engineers, sa mga geologists, ano pa ba? Sa mga foresters, sa mga social workers, sa mga safety engineers. Nakakadagdag ito ng job para dun sa mga sa sinasabi ko mga technical expert. Pangalawa, dun sa indirect na job generation na nagpo-provide ng mining. For example, kailangan may magdadrive ng mga truck. Kailangan may tagalinis, may mga utilities. Kailangan may tao sa opisina. Okay, paglabas natin ng minahan, saan sila kakain? So may magtatayo dyan ng mga ng kalendarya. May magtatayo dyan ng barbershop. Una pa lang yan, di ba sabi ko sa economic aspect pa lang yon. Pangalawa, kung environmental aspect, ang pagmimina daw is parang katulad ng ginagawang for example, nitong mga MRT, LRT. So kita natin ngayon na ang dumi, magulo, o hindi magandang tignan sa paningin. Tama ba? Pero, pagkatapos yan, ano mangyayari? Yung development o yung magiging mapoprovide ng services sa mas nakakaraming tao, mararamdaman natin. So, ganun din dun sa pagmimina. Ino-open natin, ine-extract natin yung isang area dun sa commodity na meron doon. So, syempre, pag sabi ine-extract, talagang maghuhukay tayo dyan, di ba? Or talagang may certain portion na na nasisirain. Pero, pag sinunod kung ano yung nasa batas, yung nasirang yan, kasi nire-require natin ngayon na kung ano yung nasira, kailangan ibalik, di ba? Na dapat, kung sabi nga sa batas, kung hindi man ibang land use, dapat mas maganda kung ano yung original na land use. May mga areas na for example, may mga puno dyan, pero mineralize yan. So mataas yung potential na later pwede siyang na mamina. Pero kita mo, na ganitong klase mga puno yung nabubuhay. Na for example, dyan sa Caraga, na kapag natiritik, hindi mo talaga bihira yung mga species na kaya mag-thrive sa ganong klaseng condition. Pero pag naalis mo yung laterite, di ba? Mas nakakapag-open tayo ngayon ng opportunity na makapag-introduce ng ibang klaseng mga puno. So dahil doon, kapag naalis yun, syempre, mining ang kailangan natin. Okay, sa environmental yon na benefits. Sa social, kapartner ng mga minahan, yung community na kung saan sila located. Unang-una, may mga projects na dedicated para saan? Sa infrastructure development. May mga proyektong nakalaan para sa health services at pa ba? Para sa mga livelihood. And yung mga minahan tumutulong din sa mga indigent o yung kumbaga yung mga talaga nangangailangan, especially yung mga IPs or mga indigenous people na kung saan nabibigyan ng pagkakataon na makapag-aral. So siguro, bago natin pag-usapan yung final mine rehabilitation, unahin natin i-discuss yung tinatawag natin progressive rehabilitation. So sa progressive rehabilitation, ito yung mga activities na ginagawa ng mga minahan na nag-ooperate. So pag sinabi natin progressive rehab, kapag nag-open ka ng ganitong certain areas, lalo ngayon meron tayong batas kung saan nililimitahan lang natin yung mga mining companies na hanggang 100 hectares lang ang kanilang pwedeng maging disturbed area. So kung gusto nilang magbukas ng bagong area, so kailangan, for example, 50 hectares ang kanilang kayang i-rehab. So ngayon, i-allow natin sila ngayon na
na mag-open ng another 50 hectares. So yung remaining 50 kailangan siyang undergo ng progressive rehabilitation. So ibig sabihin dito sa progressive rehabilitation, unti-unti nating ibabalik kung ano yung nandun sa area na yon bago siya minahin. So in terms of the land preparation, land stability, iayos natin yan in preparation doon sa final rehab. Pag na-reach yung mine life, di ba sabi natin sa batas, kailangan ibalik yung area nearly saan? Doon sa kung ano siya dati, or mas maganda kung original. So pag na-reach yung mine life, nagawa na yung mga iba't ibang mga series of progressive rehabilitation over the years. So dito naman sa final rehabilitation, kailangan yung buong area na ngayon ang i-consider natin. Sabi rin dito sa batas, kailangan din productive or self-sustaining condition. Kasi, syempre, hindi naman forever nandito yung may-ari ng minahan o yung nag-operate. So, darating yung time na naalis sila. Pero bago natin sila paalisin, kailangan na-implement muna nila holistically yung tinatawag nating FMRDP. Final Mine Rehabilitation and Decommissioning Plan. So, isa rin sa kagandahan ng FMRDP, hindi lang nakafocus ito doon sa safety at saka sa environmental consideration na kailangan nilang gawin. So, kakibat din dapat dito sa ating FMRDP yung social plan. Kaya doon pa lang sa operating stage, through the SDMP, ini-introduce na yung mga iba't ibang mga projects para doon sa kapakanan ng community. Para pagdating doon sa final rehab, meron na silang mga option kung ano na yung mga pwedeng magiging self-sustaining sila, na kahit wala na yung minahan, they can stand or kaya nilang mag-provide yung pangangailangan ng kanilang mga pamilya. Towards the end of the interview, the team asked Mr. Marquez to react on the opinions of the street interviewees through a video montage that is shown to him. Percent ng mga random people na nakausap nyo regarding sa kanilang perspective sa mining is mostly talaga negative. And then parang ilan-ilan lang yung may idea na dun sa positive na naitutulong ng mining. Sabi ko nga sa inyo, hindi natin maaalis sa mga ibang tao na walang idea dun sa mining as a science na talagang sabi ko nga, ang pangit talagang tignan. Na parang parang yung MRT na yan, pero pag natapos na yan, o pag nagkaroon na ng final rehab, yung isang minahan, magandang tignan. Baka mas magiging productive pa nga siya kaysa nung hindi pa siya namimina. So long term, yung nagiging benefits ng mining, na parang nami-misunderstood na yung pangit lang na aspeto. Pero yung long term, na o pang matagalan na natutulot ng mining, yun yung hindi naiintindihan nila. Kaya nga sabi namin dito sa NGB, if it cannot be grown, it should be mined. Kung hindi siya pwede taniman, minahin. Kasi baka mineralize yan. Hindi saka tayo mag-introduce ng halaman na angkop dun sa klaseng ganong lupa na may ganong mineral. Now that we know better about mining, we can now learn to accept how the industry operates and benefits the country and our environment. Join us in our pledge in protecting our environment. I, Alwin Robel. I, Arianne Espina. I, Ralph Delatore, take this pledge to commit myself with utmost sincerity in upholding the principles of responsible mining in the Philippines. I solemnly submit myself to the firm stand that mining throughout the country must not only pursue economical interest but must also uphold social welfare and responsibility and environmental sustainability. I pledge to be an advocate of responsible mining by asserting the firm discipline and values set forth by previous exemplary movers in the industry. As a member of this movement, I will never condone any wrongdoing by entities who refuse to comply with the established laws and regulations of our land, nor engage myself in any kind of malpractice in this noble industry. Vow to speak up
and resolutely reject false claims or false dichotomy between mining and the environment and or the community it affects. As a part of the leading force of this movement, I promise to reach out to the public and educate them on the various industry self-initiatives to continuously adopt the best mining practices and steer it towards sustainability and accountability.